shout out. Shout out, idol. Lodi, Lodi. Busdoy, wala ka na naman, Busdoy. Oh, gumagawa ng aircon. Wala stress. Bahala lang ka. Ikot nga tayo. Welcome to Aguilar, Pangasinan. Dito tayo sa flowing water. Ayan, yung flowing water na. So try natin pumunta dun sa ibang site. Yung maganda. Ayan. Check natin. Medyo maganda talaga dito. Yung mga naliligo. Yan, may mga pine tree dyan. Pine tree, tapos dito tayo. Ano kaya yung maganda dito? Wow. Nice place. Yan, yung tayo. Yung mga flowing water dito. Yung tayo maganda. Doon naman meron. May mga flowing water. Ano? Doon yung medyo marami. Oh. Tapos dito pwede rin dito, kaya medyo malayo. Tignan mo nga ito. Oh, sarap po. Sarap kunin. Bonsai natin, di ba? Pwede natin kunin to. Mag-hunter tayo ng ng bonsai. Ito. Try natin kunin ng bonsai na to. Diba? Wow. Ang ganda. Ganun ng ano siya. Yan puro bato. Sarap po. Tingnan mo nga ito. Grabe. Hirap. Hirap kunin talaga. Wow. Sarap sanang kunin siya, oh. Tingnan dito. Pwedeng ano. Grabe. Yan, oh. Pwede siya, no. Tingnan natin. Kaya natin mabuhay. So, sarap pumunta. Yung mga bonsai natin, no. Grabe. Ewan ko lang kung mabubuhay pa siya. Pero try lang natin. Try lang natin mabuhay. Nagkantawag na potential na bonsai. Yan, balik na tayo sa mismong area natin. Yung mga flowing water yan. Wala, nahagip ko lang yung ano pang bonsai. Bonsai, oh. Alas stress mo. Okay lang, ikaw nang bahala doon. Yan. Bonsai. Try lang kung kakayanin. Kaya yan.
tayo sa Tagaytay. May pine tree. Wow! Pine tree. Wow! Dito kami sa Baguio. Wala tayo. Picnics lang tayo live. Ano Ma'am Huwag Jane? laging mag-iisip. Oh guys. Si Sir Robert. Come on. Kaya pulutan tayo nanay. Ani edit. Hello guys. Oh, pulutan namin. Pulutan namin oh. Pugita oh. Pugita yan oh. Tapos may kinakalot pa doon ay May kinakalot pa doon ng ano, limpo oh. limpo Oh. at Lagi po tayo, kaibigan. Welcome to my vlog. wash her out. Mm. Oh, gano'n din rin sa mga nang nantakid niya ay. May baba lang ti. Wala nagdalan dito na mo. Pwede dalan. Yan eh, yaman na yan. Maraming putik tumay na pa. Okay. Oh. May private property. Pero Property din na to. Kasing private property. May last love. Wala tayo sa Hindi kaya. na mo mo sa amin sila. Tama ka. May hilo, may hilo ka na eh. Tanda nyo lang. Nailar. May daw bakit pa. Kapag ka blay. Bakit yun? Kami dyan, walang takit kami Gago, dyan. bakit? Adventurous kami lang dyan. Lager kami lang. Ano ba? Halo, Katibayan yan. Hindi naning to kami. Daddy Robert. Kami talaga ba yung mo? Oh, nino mo mira, baka napulong puti pa ikan. Kami project mo dati. Wala, tagka na eh. Mamaya po, ilot siya. Jen! Asan ka? Hello guys. Oh, kaway-kaway dyan. Guys. Ito, Michael. Iipo naman lang. Hello guys. Okay na tayo guys. Bro, kami bangos. Malamig, malamig, sarap. Jacuzzi naman, jacuzzi. Woo! Betul, betul. Shot. Shout si Mariano, Mariano.
Naman natin kay Mariano. Oh, papi. Amis mo lalamat. Daddy. Grabe, sarap. Yung mga magandang experience. Diba? Mga ganito lang talaga. Wala, kung hindi mo experience talaga yung wala.